Okay, vlogging tayo. Tagal-tagal na rin dito na hindi nag-vlog. So today is August 18, 2:57 PM. Medyo maulap. Ngayon meron bago ngayon sa Angeles at nasa malalapit na municipalities. So iwasan lang natin traffic. Sa kanya walang traffic din tayo. Nalipahangin lang tayo dahil tanghaling tapat. At tinatamad pa ako pumilos. So one main difference na mapapansin nyo is yung daan dito, ang ganda na oh. Gumanda na yung daan. Dati dire-diretso lang to, tapos bako-bako. And the good thing here, doon banda sa tabi ng eskwela ng Bandan, yung may 7-Eleven. It's actually pagka papasok ako sa work, laging basa yung sapatos ko dahil gawa na tong daan is hindi na ganun karumi sa sapatos ko pagpapasok. Kaya kudos, maraming salamat sa government sa nagpagawa nito. At isa lang namin may pinupuntahan yung tax namin. Kasi malaking ano talaga to, kung mapapansin yung mga old vlogs ko, talagang walang kwenta yung daan dito, puro bako-bako. Ayun o, ganda mag dito lalo ng gabi at walang makasakyan. Dire-diretso talaga. Kaya dito kaputis ko dati kasi nawala na. And yes, nakaharap po kayo sa vlog ko. Joke. Umaraw. Ate, titingin ko kayo sa likod nyo. Tayo dito sa Bagalang. Isa sa mga nagkukos ng traffic dito sa gabi is actually yung carnival dito or karyahan na kung ano man tawag dito. Ito amusement park na to. Parang mali yata dapat di magalang yung kanto ah. Yung traffic. Lang cancel tayong magmamagalang sa traffic. Thank you. Ang reason ba sana pupunta magalang is kasi ginagawa yung daan ko. Kaya tingnan natin yung progress ng daan ko.
try ko rin yung mag-vlog sa gabi para makita natin yung mga daan. Ang ganda na ng daan, parang pang need for speed na sa gabi. Yung dun sa MacArthur Highway. Sa totoo lang ayoko magsalita sa vlog ko, pero dahil marami nang nagsasubscribe, sige na, magsasalita na ako.